another vlog. Sherwindang. So nakikita nyo nasa iba tayong lugar. May idea ba kayo? Andito kami sa White Roof Cottages sa Silang Cavite. Ano lang, mga few hours lang. Actually 12 hours lang yata ang stay namin dito with my family. Pantagal stress. Ayan, dito may pa-bonfire. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Well, actually, kanina pa kami dumating. Ayan! Naku, kumukulo na! Kaya magluluto kami ng sopas. Ayan, dinner namin. Sopas, tapos samgyup. Umorder kami ng samgyup. Samgyup sa bahay, sa may Molino Boulevard. Ayan. Ito meron sila hot tub. Yan. Pero bukas na kasi medyo gabi na baka, alam mo naman. Tapos ito ang aking poging-poging anak. Good anak. Hi! Say hi, Chika. Hi, mahiyain. Yun. Ano daw dyan? Napakarami na lamang. Ma! Mama ko! Sige yan, nag-vlog ka na Mama! Pogi ko daddy ang aking mga magandang pogi parents! Bablog. Okay, ito ang kanilang CR. Very spacious. Hindi ko na mapakita ha. Very clean. Ito yung kanilang loft. Yan ang aming prinsesa! Isabel! Princess Isabel and the beautiful Annie Gemma! Fresh from Iloilo! Wapakaday! Hi! Ayun. Tsaka syempre, yung husband ko, ang nagtago. Ayun, say hi! Ayun, sige, mamaya balikan ko kayo kasi magluluto muna kami, ha? Oh, ayun na nga, mga friendships. Ayan. Samgyup. Courtesy of... Saglit. Nasaan na ba yun? Samgyup sa bahay! Baka naman! Baka naman! Baka naman! At syempre, mawawala ba ang... Coke! Coke! Almost mga vlog ko, nandyan ka! Baka naman! Yan kami. Oh, ito yung likod. Yan. Mag-ingat. Baka na dyan ang wrong turn. Yan, si Mama. Nagsusopas. Yan, ang bulilit. Mapilit, masyadong picky kumain. Nanonood siya ng tulfo. Hanggang dito, tulfo. Ito may daughter's picture na hindi ko talaga matatanggap at kahit Ang daddy ko foreigner. Daddy, say hi. Hi. Foreigner yan. Oh. Malakas kumain.
Matutulog na kami. The next day. Hello mga freshies! Yes, andito tayo sa... Ewan ko ano pala na itong ilog nito. Bumabala kami from White Roof Cottages. Ang ganda, pero magdumi. Doon maganda doon. Ako malayo, nakakatakot. Say hi, Isa. Hi! Hi! Ito nga, dun sila naliligo. Huwag na doon.